Sa gudayan nga ro ti surat, ti makasaritaan ni Kanor nga napauluan, ni bayaw ko, Dear Manong Nemi, ididamok ti maikamang dito'y lugar ti asawak Manong Nemi, nagdakkala problema dato'y bayaw ko. Mamartek Manong Nemi. Sakit nakadakdakkala bagi, nakaputbuteng tilangana. Biyang ko laing idi tagpakpakumbaba Manong Nemi, tadyak kayat tiriri. Ket kunak iti asawak manong, mangipatak derta ore ti kalkalapaw iti ongto, ti bagmulmulan tabangkag. Tasadya tangagyan. Nigrikat no maitipon ta kadatatang ginanang mo. Nang runa kiniya. Manong mo. Amok no anyad gapo na. Kanor, kahit mo liklikan ni Manong Oscar. Sige. Ipakamot nga rod kadatatang. Kaya hindi kita kakadwa yung magipatakder. Ulit dumati kawayan, baling isut aramidan, sa damit dalakkalakayong baling adigi. Kaya dumati pa magata nga panaw. So, sige. Nagrikat ti makikabbalay. Nang runa no, adda kabbalay nga mamartag. Kas na nga rin tinapasamak Manong Nemi, nagtitinulong kami. Kahit duwa lang aldaw Manong Nemi mabalinan nga pagyanan. Adamat nagiti ay regregalo da idi, nagkasar kami Manong Nemi nga lunglungan. Dita, nakalalisto. Adamat pagkargaan Manong Nemi, iti inumen, tadamat asidag nga bubun, baliman nga inumen. Pagsagdo, pagdigos, paglaba, ken paginaw, pagarasaw, inumen, ken dumapay. Nadaywan min Manong Nemi ti family house, dalita nga asawa. Mamanon nga wakitak Manong Nemi, ngagbasing-basing ni Bayaw Oscar. Tanakabutbuting tilanganan. Pagbutbut nga ta isuna. Huwag Manong Nemi. Awan pa'y anak mi idi, Manong Nemi, nagagit kami nga gasawa, tinulong, agmula. Agmula, tinateng, agtaraken, Manong Nemi, native nga manok. Aging ka Manong Nemi, nga dapayan taraken mi akalding, at dapayan taraken mi nga baboy. Nakalalis to Manong Nemi, nga naisayang kat amin di kita. Kaya di may sangal daw, Manong Nemi, malam, kunakidi, at mapanggualain ti amyanan. Kat malabsak Manong Nemi, ti pag-inuman, tiyanggi. May samanin sa dyahin ni Bayaw Oscar man. Hindi makita na. Bayaw! Saan ko italtalag? Hoy, Bayaw! Bayaw Sator! Kanor, tinagan ko Bayaw. Ay, Kanor! Lang Sator, Kanor, dali man kami nagpada. Makati. Umasada ka doy! Happy ka di Bayaw? Makita mo sabit ng awan ti nagganin dito 400 nga pagsasangwan mi Bayaw. Mabaling ka din pumaala ka. Awan ti itugot ko akwarta Bayaw. Mabali mo matungutang. Tama may magtabayadan no. Masakong pabayadam to kinilitang asawa nga kamsat ko. Han? Alan? Sige. Nana, may sama na 400? Okay, nawan, mga kakadwa. Idua mo, Bayaw. Ha? Doon na yung Bayaw. Kagagreklamon. Kakisunang itaklang, kidawan ka. Duwalat ang din, Nana. Astawan, Bayaw. Wala. Bayaw ko na doy. Ang naimot. Kakadwa. Dadwa ko 400 talaga marnig tayo. Bayaw. Masapol pa iti pulutan.
Hanat pulutin da. Ete, kalamares. Tay duwa ka na nakkel kalamares. Tapno, may na Paris. 4 kantos, nakkel ka kalamares. Duwa. O, lain hormon na na, simyang. Agreklamo ka bayaw. Nakabasbasid ka bayaw. Is-eating ka lang siya. Munot height mo? Munot height mo? Apag-isong 5. Eh, dito na siya. 6 foot na. Sa dakkel bagay. May isang kalagay badap. Mabisit ka bayaw. Eh, yung gabot na nagpaala ka agad. Ang gayam ta. Nana, may kung tubayadan, ibang kung litat tumay na bayadan. Hello, boy. Patuloy ka rin bayaw. Bayaw. Wala. Taman di ko nakabayaw. Timbagak dati nga rin kiti asawak manong. Pauna yun. Tuwakat trokantos, kanduwa nga kalamaris nga darakil. Nga lata. Katalamas basit bayadan eh. No amok ko nga dada sa jay, nang nikli ako Ito naman minsan, kanora. Medyo likli ka malabasit. Oo naman. Kasi naman tararamid, likli ka ni manong mo. Tanarikat no, aging kwentro kami Mabutang ka. Susunod sa mabutang kang kuwana. Alaman, nagdakkel bagi. 6 footer. Nagdakkel baging maon serbi. Abi nga saan nga nawaan da tatang mo iso na. Kaya po. Dahor mabalin tatang. No anawaan na akit. No magbagaan na akit. Baka no danugan di manong ni tatang kakaasi. Hantong ang tangagbalbaliw. Ni bayaw. Diyak manam mo. Diyak lamo. Ano sino ito magbalbaliw kayong kuwana. No nga tagasawa. Sino nga rin mayat kang kuwana? Hindi ka papakpakan latan. Wala. Sumasasyanak ka ni tatang no kang mapanagkarkarpintero. Dawatan pa ni maanong sukarisuna. Dangarti ka po na no apay ngayon maduyota si Jay. No, Jack, madaldalapos mo makitkita ni manong mo. Tambuteng ka. Kahit ko laliklikan di gulo. Bakit? Ngayon no maipita. O rin akilisuna. Saan ko atrasan? No maipita ka. No awan pagdikli ka kon. Lumaba na. Ano labang nga rin nakabat-bat asik ka. Wari ka sa kabaksit ko. Labanak yung suha. Kinunak manong nemi no maipitak lakid di. Tsakid din lumaban. Kunak na. Di makadakas manong nemi. Agpukong mo ten, dikit titarakid mi nga manok. Diba? Lima kawitan idi. Oy. Apa yung upat mo ten? Baka sabali pagkapapunan na. Baka humumad daw magtatakon. Sama mo man ipupupuk Baamdam. Ilaw, mabati tamay sa kawitan, tayo ko na talo. Mapamunti ila ko, Ano na narigat kami ado ang kawitan. Ang papalot na. Nagpukpukawan manong nemi di kiti manok. Pinadas ko tinagsiim iti may sa nga rabii manong nemi. Nakaturugan ti asamak manong nemi ngimsa nakpayamat maturog. Nadaban ti silaw manong nemi. Ti kingking. Idadamangin ko manong nemi ngagtataol nga asok iti amyanan. Ngagpapa abagatan. Aging ka nagsardingin taol, tadayo siguron ti yanda. Hindi ta makakita ti niniwan nga natayag manong. Ken ti akalkalaingan na nga niniwan, duwada.
Dakkel ti pangmatik manong nemi nga ni Bayaw Oscar tinatayan. Umay dagtakaw. Manong nemi, nalaing da. Amuda tararamidan da. Plus laitan da manong nemi tinagbatayan ti may sa kadagiti manok nga sanga ti kayo. Kanada sukdal da manong nemi. Mananakaw ang talaga dito eh. Amuda manong nemi taramidan da tapno. Masukdal da ti manok. Hoy, di, bimatayan ti manok manong nemi iti sukdal. Ngayon kanda iti ano dahil dyan ang lupot. Kit ni, ipapababada. Ano taramidak? Numapuutak ida. Siyempre, agtaray da. Numaaladan ti manok. Saan nga mabaling nga kang kanayo lata na kastoy? Iso nga disakbay manong naming gamatan ni Bayaw ti manok. Hoy! Nakigtot, debatan na ti sukdal, timaray ti manok. Hoy, kawit! Habay! Delikado ito eh. Panakadagos iti kusina manong nami inalak ti bunang ko. Hambad na kasta Bayaw. Laklakay nyo malatad di manok. Di kayo magtarakan. Tapno da pulutanan nyo. Bayaw. Kayat mo ti mapisit. Umayakan to. Apay ko maumayak Bayaw. Madi nasayatak matkat no kasaritarak tinasyaan. Ada ka din kinidaw mo? Nasaan ko inted? At mustawan Bayaw. No ipakadak ng ikanak ti manok na pulutan mi. Mangtid ka? Una. Apay hindi nga saan? Nasaan mo kita takakawan? Saan nyo kita takakawan? Ano tinakaw yun? Agad mangibagaak mga rod Bayaw. Lumakatiliw ka pa eh. Ngayon saan ka makatiliwan? Bali mo ting pumanaw. Nakariingan manong nemi. Nilita ng asawa ka. Ano nita? Napasamak. Imanong mo. Natuktalak ag takod at manok. Kinigtut kida so ka nakigtut ti manok. Kat sandal nga naala. Manungs ka, harapay matakasta. Hoy! Yaya. Mangted kayo ti manok kuno saan? Tano saan? Manggulok. Puurak ti balayo. Ang kadi amanong. Aman, puurak ti balayo. Ha? Yang ginilipot-bot ganyo? Sige Bayaw. Sigan ti mang tilip ti manok mo. Ngitad mo kanyak. Nakadayo ng Bayaw. Nabugtak da. Dimsag da kadagit ng kapunan da. So nakadayo da. Ano yapi ka di mo kurkuran da? Tun bigat lagan Bayaw. Sorry. Yung tun bigat lagan ngumay ka. Yung tun kurkurak ida. Tamang tiliwak to. Itan di kayat ko! Nukunak ka itan ganitan! Kaya mo nga rabidan? Umas asid higman. Ilailokat mo siri daw. Tasuro ka. Manong, Bayaw, saan ka langin ng sumsumre? Abay, sikat rumwar, kasta? Rakrakik tiri daw ti kalapaw yun sa mga loktan. Padasem, Manong. Padasem Bayaw, padasem. Manong, sa kaharaan, ang kamangriribok. Karuba! Arayatan na kami, karuba! Sino ko bati? Agin tuturin ka karuba ng marayat. Naging tanod! Ayan nyo! Awan tanod, dandagrun-runda dito, itabugtagik ina. Iso nga, kung taarak diri daw yukot marakrak, yan! Nadadahil na ngagpay sumanong,
Ket ni, bimangon, inasot kong tibunang. Sige! Umasan ka! Apay jak maitured, ang dakat ulit tibalay ko. Apay kapot na balapat tita, kinasayag ka, kabutin ka. Umasan ka, no? Nagbuting mo na. Padasa, sige. No di ka rumuar, tagtagpatag-patag ka. Kanor, ang kuma. Di ka rumuar? Bilang ka, king katalo. No saan ka nga rumuar, talaga, kalpasan talo nga bilang. Tagbatag ka. Mesa! Dua! Rumuar ako. Hindi makaruar. Maisam ka, Kanor. Maisam. Huh, agkita tanto lang, itong bigat. Huh. Manong naimi at tagtagaragad asawa. Niyamat din. Pagtalahan mong direktam. Kano talaga nga saan nga mo alitay? May turid mo? Apay ka din na saan? O rin sa ka na lang, tagbatag. Kasaan ko patayin na? Maham, tataramnik na ito daw. Tama nga nagsubli. Nagsubli da nga agpay sumanong name kat kastaona yun ti panang bato-bato da rakkala bato iti kalapaw. Nagit. Ada pa yun sinsin dyan da manong name. Ay, puran dan ti balayta. Minalak man ang tibunin manong name. Sinarokusok ko no anya man ti batuda hanak mabuting ko nak. Tal na kayo! Humayakan! Iwas-wasaos ka naman yung kastagi! Sige! Lagtay kayo! Umalak kayo! Sige kayo, Diyos! Manong nimi, naipaka mo siguro kada kita'y barangay officials ti mapaspasama. Ada ka mga mintibandan at amyanan nga sityo, mano. Ada yun pa nakasentro ti barangay mo. Imaydan, manong nimi. Nangahibda pa yun ti pulis. Abay, napasawag nito eh. Sudeta ni Kapitan. Kapitan ti asawa ni Kanor. Sige dati ko bayaw ni Oscar. Kung Kapitan. Ano pasama? Inistriyak manong nimi manipud panangalad ako mati manok. Aging kang isasarek, di bayaw iti palay. Natoy, Kapitan, sir, katartarimaan ko lang, kinugtaran na nato yung daw, kalapaw. Siyempre ka talaga. Ngamat bulan ko, gagangay lang, armas ko. Rimuhar ka po tayo mabuting. Siguro akit, amo na nga makayak na tagbating so. Yung tiba kadakas nagsublida. Kasi makikita yung Kapitan. Sir, di kita batong na rakal. Kaya natin sinindyan pangpuro ko matbalay. So, dali kita luko-luko dito Kapitan. Agpaparayatak sa dinot ayan tanod kung kurakit kuran ni Bayaw Oscar. Awang kanot agrun-runda dito nga tanod kabuta mamputeng da. Kaputang dan Oscar. Sige. Idanong mo ti reklamom. Jace Police Station. Kaya ito bigat. Tiluin mi, Oscar. Ngimsan magtanga nagpakpakita manong nami di mi amon sa dinuntienda. Kung nakita asawak, siguro, pakitan tumatlang data. Ngim linilibat. Wala. Ito kasi nga napasamak. Awan tinapindas nga. Panagtal na ti panagbiagtad to Lita. Parang kunakit sa ngagnakim na dyan nga kabsat mo. No muna kita
Kimarit ako keng kuana. Laban mi nga bayaw da ito. Ano nga tiket mo, mapasamak. Tilawon tari kiti manok ta. Agbakwit ta. Mapantay di lugar mi. Mangarkala ta ti jeep ng pangiluganan ta kada kiti kasapulan. Nga mailugan. Wala ta mabalingan ng ilako di kiti baboy. Kumaita ta ti gubatang. Ilako ta. Di kiti ngurot mula ta. Ang nabalik. Basta tinasken. Ket umadayo ta dito. Saan nga kinatakrut di mangliklik iti posible nga pakatayan. Posible nga may sa kada kami kinik manong mo ti matay. No saan ka pumanaw. No saan ta pumanaw. Posible nga siyak ti makapapatay kang kuana, bunis makapapatay ka niya. Saan nga naimas ti turog ta. Nadadad to eh. Gaputa, posible nga dumteng, nga uboran da ta, dumteng, digundaway nga puuran da ti balay ta. Saan nakatakrot? Saan ko kabuteng ni manong mo? Ti kabuteng ko, ket ti pa nakaibalod ko, nagbali na ka kriminal. Ket mabalod at mapanawang ka. Maawatan ka, kanor. Maawatan ka. Sige. Isapol ko nga ti gumatang ka rin iti baboy ta. Kani kiti kalding. Nasaan tang maya itugot iti papan sa jay lugar yo. Kadi kiti manok, isulain mo kan, iti tugot ta. Nimbaga ti asawag da ita, manunimi kadi pakaamuna kadi ginagantak ken kuana. Himay ti katugangat galalaki. Pasensyam lang man, di ay bayaw mo, kanor anak. Naibaga ka dinilita, ti plano mi tatang. Kasi ako mamatisingasing ko. Tamong, iti kasi dyan nga, napasama ka agad talaga nga, saan na kang sardengan, Oscar. No, mampesa nga sardengan kas pagarigan di kiti pulis, ang hamot kang kanayon nga, di kiti pulis nga umay dito, tapno, sa pulen da, ni Oscar. Doon tulugon daw nga talaga nga matsyambaan na ka. Kahit kuliklikan ti paggadadang. Hanggang tagtal na ti biyag mi, no, dakap dito eh. Kaputa, at ang harod mga ipangpangtakan niya. Pimano kam nga road, iti day tangang lugar, manong name kat imay kami dito lugar mi. Sinalayang ta. Awan ti mabalintang makiparak na rin ti bali dito. At nagtak na rin ti family house mi. Dami pa yan ako ka. Nagagri ka tibiyag dito yung sipod ta. Awan ti mabaling nga pangmulaan. Sumuray ka ka. Iti construction. Sige. Pagkakabalay ta pa lang to. Kadwa ti may isa nga kabsad ko nga damat yung pamilya na. May isa lang nga balay ti ayan tayo. Nga masapol may isina ti banga ta. Kasaritak na tatang ginanang kiti kapsat ko. Tapno makapagtutulag tayo. Dito'y, awan ti bayaw ko, amamartay. Awan mo ti kayong mo, manaluko. Nasisim na ti kapsat ko, diag lawlaw. Amok, na talagang, hindi mamamom ni manong kon, ada talaga pa nagbuteng mo. Buwan. Sana ka mabuteng, gabot tatatayag, kinalukmag, kinalukok, ti kabuteng ko, ti panaka isarsarak ko. Nga posible nga siyak ti matay, kung siyak ti po makapapatay. Sige, dito tapay lang, nagbiag, nukas bagaring tagtal nanton sa jay, agsublit na itong madlas sa jay ta, nabimpintas mo di jay ta, nagasagana nga mabalintang pagmulaan. Ingin kasano ti panagtal na, kung natinakim ko manong ni, numatiliw di kiti polis isuna, kad may balod, kuno saan, at kakontra na, nga pada na nga, loko-loko, kat mapatay da. Anya ti posible ang mapasamak.
Manong nimi simurutak iti construction ket siyempre medyo marigatan na at sa anak anarnarwam. Ken medyo naparagsitak mit kidi ta balabat tita. Timulong met ti asawak manong nimi nagaramid ka iti kakanin, pangmerienda, mapan isusur iti bigat, kasta matbanit iti malam. At isang kabasik na naganan siya. Kanor. Kaya to'y igatan kong tumanin ti ulutuak. Napiyala nga damay tulong ko ti sweldo. Damag. Damag, ijay, di lugar yun. Kaya on, at ako mo't may padpada, ako mo't pakangiga, ako mo't pagipadamag. Kaya, undong ikata radyo Radyo. Kumatang kan tumakidi. Dapat denggan ti drama. Hindi na ba nakmanong name iti sentro alpasan ti makalawas ko pa nagtrabaho. Kaskid daw ti asawak manong name gimatang. Kaya pagdenggan ta ti damdamag iti bigat sa kagdenggan ti drama iti aldaw. Kinti malam. Ti radyo manong name iti mangriing kada kami no kasta nga maliwayan ti asawak nga idupag iti rabi. Tunukan biglang tumitlang agun. Starang kat baterya na bakit? Malipatan mo't nga. Huwag nga rod. Maturukak mo't nga may taag. Dengdeng ka rin kita Ilocano nga kankanta iti rabi. Naging ka manong name simbrek dagiti damdamag. Flash report. Flash report. Flash report. Dengeg ni Manong. Ni Manong Oscar. So, kaya Oscar, kaya pilyado na. Nagtiliwan da, nagtatakaw da. Nakirangit da. Ala, ni Manong Oscar, karot may Oscar giti napaltugan. Diyos ko, ni Manong Oscar, ni Manong ko, talagang intulto ng lata. Hindi kinaluko na. Nagtatakawan na ka no? Tingnan mo. Chilo ka rin? Sa bali nga lugar deta. Kaya nang sawan, binukil dan grupo dan ang takaw. Ntarita ka no ti ospital ni Manong Oscar. Man nga rin pagtawagan. Ito sino ko matawagan nga rin. Mabaling ka din nga. Di lugar mi. Tinakамon no. Ano tapasama ki ni Manong Oscar. Sige. Kabsat may suna. Palubusan ka. Itataong pa yan ang tang. Nawaya ka. Binalubusan nga rin Manong nimi ti asawa ket kalpasan ti duwang aldaw nagsubli. Kumusta ni Manong mo? Kasimot ni Manong. Papay. Isa may sangasakan na tinagagara. Pinuted da. Di may masasakanan. Madigatan na makapan, hindi kahit na papanan. Yung bagat sangan na tayo. Kaya oras sangan na tayo. Tunrumor to hospital akit. Agyan iti pagbaludan. Kadugaya man tinataktakawan da. Dito kabaot ta dito yan nga lugar. Kastamat kapaot din panagtaktakaw na. So dahil dyan na tiyempon da ida. Sino kinapaltog da, kinalaban da. Pulis. Damat gayang paltog tayo, so nga limaban da. Kit kumusta mat? Hindi kastos ni Manong mo. Kakaasya da, tatang, hinanang, napan na imut-utang ka rin kiti kabagyan.
Nagsublinta sa matla sa jay. Ora ket adamot pa lang di kalapaw ta nga. Pinanawan ta. Adamot pa lang di kiti ta sa jay nga mamatandanunin. Apay, saan to nga tama kabailan? Ngagloko ni bayaw. Nukas pagarikan talaga nga umay sa kasakanan. Baring agnakaman. Baring Sige. Ora ket ako matinas kang mabatid to eh. May sarding lang ti pa nagka-trabaho. Sige. Agsublit na matlahin sa jelo karyo. Nagsubli kam natlaing manumnemi ti pinanawan mi akalapaw. Siyempre, nornos mi di kitiya. Paano mi nga lunglungan, kanda dumapay. Di kiti mula manumnemi nga napanawan mi. Sinipsibugan siguro ni tatang, di katugangan. Balbaliw manumnemi, nagrubwat kami. Balbaliw nga nagrubwat kami, manumnemi, kikay ti maysa nga malam. Nakigtutak idi, adagti iti likoda. Bayaw. Bayaw, Oscar. Mayag, karigatak, nakadalo dito ibabay na ito sa rukod ko. Nakasukat sa akak, nalapukaw ko. Kinimbaga bayaw, takwa. Sakam lang amay sa tinapukaw. Saan ang tibiyag mo? Umaya ko mga tumawa at pamakawan mo. Kumusta ang ortikaso mo? May kasarita mida, hindi ka tinatakawan. Basta lagi din inot ng may subli na takaw. May sanod kaso. Pangalamang di pangisublim, pangbayad yo. Di kakadwa kakit. Siyempre di construction. Siyak. Sino mga lakanyak ang trabaho di construction bayaw? Bayaw. No, ako mga laking ka nagtrabaho di construction. Kaya mat. Api ka tinatulungan dito eh. Ang tinulong ta bayaw. Nagtaragan ta. Agmulat ta. Papintas na tayo ng lugar. Ado pwede kita nakatongyang-yang sa dyan. Kasarita tatakindaga. Tamulaan ta. Isuro nakbayaw. Kaya mo na. No, anyat sa mga mo, isuro ka. Agsinuro ta. Agtinulong ta. Yaman nakbayaw. Pakawan kang kaniyak. Isungar ko nagsublikam dito yung bayaw. Tapat check. Nasaan kang naluko. Pat-check. Nagbalbaliw ka. Hambay nalado ti amin bayaw. Tama. Hambay nalado ti amin. O sarem ti pigsam, o sarem ti daitad kang ka nga talento. Itinasyaad nga aramin. Diskarte. Sige bayaw. Tulong ka. Agtinulong ta bayaw. Agtinulong ta. Manong nemi nakalisto nga nakasursuro ti bayaw. Nagtungpalan na manong nemi kaputadwa ka magtinulong limawan timulaan mi imado ti taraken mi manong kadada pa yung pwesto nga nagtaraknan mi ti baboy no idi ket inem aging ka sanga dosena aging ka nagbalid manong nemi nga 2 dosena ken 2 pa yen iti
pangganakan ababoy. May man sa tisaka, ani bayaw, manunemi, ngem na listo, ang kuti. Wen, kanapigsa ang bumangkat. Basta lakit nakasarukod, manunemi. Naalalisto ngem siya, hindi makasursuron. Naalalibtak, hanggang siya kun awamat pagkunaan na manunemi na pintas tibingay. Ay, yaman na kang kamayaw. Dapas si tinurnong ko. Medyo yung sarding ko pa yan timinom. Yan mailiwak kita. Medyo minumak na. Mabalin tuminom bayaw basta nakakontrol. Ay, kastama niya talaga tarabidek. Hanggang sa pagsiksigarilyon. Inikat kong bayaw. Kaya nagkang kendi aklatan. Kaya ko ito mga asawa bayaw. May patakdarak maglang di balay minto eh. Noon, nantun asawa ka kita. Tuloy latat pa nagkadwata ng kasgagangin na tinapintas nga bingay. Doon bayaw. Kakaisuna nga mayatin, relasyon ta nga bayaw. Apakid di nga saan. Apa ito kursunada mo yan? Hindi ko ma-bepsi. Dati anak ni Nanaturang nga datyang gina. Uwan. Hindi nga pa siya rin taramitik bayaw. Tap na bayan. Di baga may mesamit lang nga sakag ti awan. Ngayon dito kang runaan nga armas ko kudagda. Ano ba? Mahilig ti regalo ang kitiregaluhan. Regaluhan ka na kiting ka. Hindi. Kaalalan na tayo, puro sen niya may isa nga nalong nga bunga ti papaya ta. Isot mapang mo yung regalo. Ano, mabali mo yung regalo ta. Mangalakad ti talo nga tray nga itlog ti native nga manok. Di talo, meaning I love you ko na. Kung natalo nga ako, native nga upa nga manok. Tulungan na ko yan. Uy, basta ka sa taramida. Managregalo nga talaga. Tunong ko, manong na yun, baga, nubya kong bayaw. Ayabang dito, awisem. Taka ko, numaos mong to, mang partit tati ko. Manong tao, umay mang rebid to. Hinawis na nagpaiso, manong. Bayaw. Ended ko nga libre ng hotel na tip Kalapaw mi. Ora ta kasaritak ni Kabagis. Ay, Kabagis mo. Sabi pa yaw. Mayat na ita ha. Muhunamon bayaw. Talagang inaramid na. Tamayat mo na talaga ni Bebsi man. Tuno ay dikuhan. Kanayon naman tayo. Nang ipatakder mo tayo Kalapaw na. Detan, ijet papanandan. Naging ganag si Kugay. Kaya nagririnig ito naganak ni Bebsi. Ay, kasar mo barok na tayo anak mo. Ikasar mo? Huwag tatang. Ulit dumot ornong ko. Ikasar ko iso na. Kaya't nga sawan man ang name pimintas ti bihag ni bayaw. Kabaw, nasingpeten, namampayawan may sasaka na, ngayon ti utek na, aramatin na, kintinted kang kuana, nga pigsa. Nadan kami maten man ang name ti duwa nga anak, kinilita, may sa ti anak man ang name the Bebsi kinibayaw Oscar. Nagtultuloy lahat naman ang name iti panagkadwami, na nagtaraken, nagmula, itinapintas abinay. Nibayaw ko, manong name, nga kabutbuteng daidi, itangkat may sa kadagiti na siyaat, manong name nga ama, ken kabsat, na siyaat abu marangay, ken na siyaat itipada ng tao, agsibut ta. No, at damang ibaga, ipadawat na. Imuuna yung rugan. Wala nagpadawat bayaw. Marwam da. Ibagam nga dakwada no ko, padawatan kayo ta. Angem, padasan matagmula. Tapos ni kasta, saan ka nga dumudawat? Agmula kayo mo. Yaman nga, no aday mo lam, adapite mo. Anong na imiyawanan ti problema, kati masinso ti biyag mi saan langin nga Kalapaw, no di kat sementado, talaga konkreton nga balay, nagsibod ta, nagtultuloy, iti swerte may nagtaragan kan nagmula. Gasam ta 24 nga paitaning manang nemi kan duwa nga pangganakan. Umasenso ka nagagat kalakid di. Ani po diti nanumo nga kasasaan imasenso gabuta inaramat mi tipigsa talento ken laing mi diskarte mi tapno ka sa sumaliwanwan ti biag mi ket malibasan mi ti kinarigan. Dito nga ron, ti pagkasalita, ket thank you, itilaing mo nga ng ornos, kalpasang nga nakinsan keng kaditalya, na. Thank you, itilaing mo nga ng ibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal,
liwliwakin pagsarmingan tibiyal. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, sator. Kanor, ano ma? Aywan kanor. Thank you, Kanor. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Thank you kada kayo. Yeah.